gagawa tayo ngayon ng unboxing ng M55 portable Bluetooth speaker. This one. Binili ko to sa... Ay, hindi ko to binili. Bumili kami ng phone ni Mr. sa mga KIMSTORE and meron silang pa freebies na ganito. And ito. Phobos. Tsaka Phobos power bank and this one. But today, first, ito muna yung i-unbox natin. It's the M55. Sabi dito, Sabi dito, ang dami. Ang dami nang sinabi. Pero for sure, portable speaker to guys. Portable Bluetooth speaker. And this is what's inside. Pak! Hindi nyo nakita. Ito siya. This one, yung speaker agad yung makikita mo. And, meron siyang, ano ba tawag ito? Handle. Meron siyang sabitan. Tsaka, ano ba ito? Phone to speaker. Tsaka, charger. It's the charger. Ano siya, USB type A1. Basta yung yung normal. Basta hindi siya type C. Tapos, we have the manual. Dito, sabi niya, charging. Before the first use of your Mandalay M55, please charge it using the micro USB charging cable included in the packaging for... Ay, nakakaloka. Sabi niya, for 3 to 4 hours. Pero tignan niyo nakalagay. Saan na yan? Ay, ang dumi ng kuko. Sorry. Ito, yung pimple ko. Ito nakalagay. Sabi dito, 3 pero 2. Tapos, 4 pero 3. Ano ba talaga? 3 to 4 hours o 2 to 3 hours until the red LED charging indicator turns to blue. So, i-charge ko muna guys. Blue, green, turns to blue, green, or the red will turn off. Kuna na mo. Ano tao? So, antayin kong mag-blue, tapos green, tapos red to turn off. Ano ba talaga, kuya? Turns to blue, green, or the red will turn off. To maximize your charging experience, please use a 1.08 cable and wall charger. Safety tips. Do not leave your Mandalay unattended while charging to prevent any accident. And do not overcharge your Mandalay M55. Paano kung ang hindi ma-overcharge? Nakalagay dito 3 to 4 hours yung words pero yung numbers 2 to 3 hours. Paano? Kaya naman yung mga kuko. Sorry guys. So, babalikan ko kayo. I-charge ko pa daw ito ng 2 to 3 hours, pero 3 to 4 hours in words. So, hindi ko alam kung ano ba talaga, kuya. Pero charge muna natin. Hindi charge. Charge the way. So, ayan guys, i-charge na muna natin siya. This part, bago ko pala siya i-charge muna. Bago ko siya i-charge. This is yung lagayan ng micro USB and yung mga iba pang port niya. Biglang ang hirap niya. Buksan. Like that and everything. Ito. So, ito yung nasa loob. Dito mo ilalagay yung USB. Yung ito. Ano tawag dito? Hindi ko alam. This one. Tapos, ito yung feeling ko memory card yan.
Siguro memory card. F. G. Micro SD card port. Yan. Diyan. So, yan yung mga port. Yan. So, i-charge ko na muna. And this pala. Nasa baba yung turn on. Yung next siguro yan. Or volume. Siguro next. Yan. Tapos, ito yung play and pause niya. Saan ba? Ano bang sabi? Power button, volume up or skip song button pala yung mga yun. Tsaka, volume down or playback song button. So, mamaya natin pag-aaralan kung paano kagamitin to. Pero, i-charge ko na muna siya. Tapos, babalikan ko kayo guys. This is Mandalay. Ito. Okay? Hi guys. So, sinarge ko na siya. I mean, sinaksak ko na siya and ito yung nakalagay. Umilaw dito part. Malapit sa may port. Dito, red siya. Diba sabi niya, parang wait till mag-blue, green, or red to turn off. So, yun na lang ang antayin natin. Kasi hindi ko alam kung anong kulay ba talaga. So, antayin ko na lang siguro mag-turn off yung red. Hindi siya mag-blue at hindi siya mag-green. Siguro, iba-iba sila ng iba-iba per kolom. Gusto ba nun? Hindi yun na lang gawin natin. Antayin na lang natin mag-turn off yung red. Or kung mag-blue man siya, o di pag mag-blue siya, or pag mag-green siya, di pag mag-green siya, mga ganun bagay. Diba? So, let's wait 2 to 3 hours in, what time is it na ba? Bale, chinarge ko siya 3, ano ba to? Hindi pa rin ako tumingin ng orasan. 3:09, pero try na lang natin 3:10. So, mga 3, 4, 5. Try ko na lang 5. Ang gulo kasi niya, sabi niya, 3 to 4 hours. Pero nakalagay talaga dito. Look ko. Paano ba? Ay, di ba? Ayaw mag-focus. Paano? Pinakita ko na yun kanina, di ba? Oh, hello. Focus din pag may time. Ayan. Wait. Uy. Ayaw niya mag-focus. Basta sabi niya, 3, baka picturean ko na lang to. 3 hours nga daw, pero 2 yung nakalagay. Hindi ko alam. Moments later. More moments later. Wala siyang ilaw. The next day. Hello, people! Ayan, so, late daw. Ano ba ito? Next day na to na vlog. Ganito ba na yung kuko ko? Diba? Nag-try lang ako ng mga nail polish na binili ng asawa ko. And, this one, yun lang. Na-try na to ni husband. Kanina. And, malakas naman siya. Pero, i-try natin siya i-connect. Yung nanek niya kasi sa phone niya. Pero, siguro, marunong naman kayo mag-connect. Ano? Char. O sige, tingnan natin. If, connect natin siya sa phone. Ayun. Bluetooth pairing. So, sabi,
Please press the power button until you hear the voice prompt Bluetooth mode or the blue LED indicator will start to blink. Okay. Oh, so feeling ko yun na yun. And nagbe-blink na rin siya. There. Tapos, switch on your phone's Bluetooth. Okay, let's turn it on. Pause. Sabi, then select Mandalay M55. Okay, there. Yung Mandalay M55. Oh, tumunog na siya. Tapos, press OK to pair the... Okay, na-press ka na. And then, place the speaker and your smartphone not more than 1 meter apart. So, dapat 1 meter, within 1 meter lang sila magkalapit. And then, pag ano daw, yung ibang smartphones daw, they will ask for a passkey. So, ang passkey niya is 00, 4 na 0. Okay. Okay, try natin mag-play ng kanta. Let's play something. Okay. Tingnan kung paano siya kanan natin. Okay. So, yun yung Bluetooth connection. Bluetooth pairing siya. I-try naman natin yung playing audio via, paano babasahin niya? AUX, line in. Connect the 3.5mm cable to the tapos so dapat naka-off. So, antayin lang daw yung voice prompt na paano basahin yan? AUX mode. So, ito try natin ito i-connect sa phone. Pwede ba yun sa phone? And here. Here. Dito. Dito sa butas. There. Ay, ang dumi. Oh, yun. Yun yung tunog. Play na tayo. Lakas. Ang lakas. Sobrang lakas. Sa phone ko hindi na maximize. Phone yung ginagamit kong pang volume. So, try natin yung isa pang pairing mode na micro USB card. So, hindi na. Micro SD pala. Micro SD card. So, basta magpa-prompt lang naman daw. Pag insert mo ng memory card, may voice prompt na play by TF card. TF card. Let TF card. Ayun. Try natin tumawag. Ay, ang ganda. So, yung ating
Bakit sabi niya Elliot? Ano bang pangalan nito? Sabi Mandalay. M55. Bakit sabi niya Elliot Audio Fusion? Hindi ko alam. Basta sabi niya, it comes with a built-in mic. Your Elliot Audio Fusion comes with a built-in mic. To use your Elliot Audio Fusion for calling, kindly check the details below. Kapag mag-answer ka ng call, play mo lang yung pause and play. Click the play and pause button once. Ito. This part. Tapos, pag volume down and or play pause button. Ito din. Press mo yung play pause button twice. Pero kung papatayin mo siya, i-end mo yung call, click the play pause button once. Yun lang naman yung instruction niya. Pero, try na natin yung tinatawag nila sa likod na volume up or skip song button. Volume up kapag increase the, long press lang. Long press lang kapag increase song. So, mag-play tayo. Long press yung increase song volume. Tapos, kapag skip, kapag volume down mo na. Pag volume down, long press lang din yung decrease. Play natin. Ayan. Nagpapakita dito. There. Volume. Basta yun. Sa long press. Tapos, kapag gusto mo daw mag-skip, skip for the next song. Once lang. Short. There. Pero kung gusto mong bumalik, yung previous pang-decrease ng volume dito sa left part. Yun. Hindi ko alam ibig sabihin nung sa power button, power or mode button, sabi, long press mo lang para turn on and turn off. This one. Tapos, para i-change mode, short. Reset button naman kapag ilo-long press mo yung... Asan yung reset button? Wait lang guys, I don't know where's the reset button. Wala namang reset button dito. Hindi ko alam kung nasaan yung reset button. Sorry. Pero for sure, hindi nyo naman siguro i-reset, no? Ano? Oo pala. Ang tagal ko siyang chinarge. So, nag-start siguro ako ng 3. Diba? 3:10 ako nag-start mag-charge. Tapos, nag-charge siya mga... Natapos lang siya past 8 na ata. Tagal. Pero sabi dito, charging time niya lang is 2 to 3 hours dito sa technical specifications niya. Pero yung words dun sa dito, diba nga, magkaiba. So, 2 to 3 hours lang daw. Pero hindi siya 2 to 3 hours. Ang tagal. O, siguro dahil kabubukas. Ganun, no?
So, yun na guys. So, let's play again. Play. Pakinggan natin yung sounds niya. Ito yung pinaka malakas. Ay, mali. Ito. Diba ito yung power button? Tapos ito yung pang-increase. Ito yung pinakamalakas. Ayun guys, ang lakas. Okay na yun. Thank you for watching guys. Please comment, like, and subscribe on my channel and click that bell button for notification on my next video. Thank you. Bye!